Almeena Grooming. Pet salon dito po sa Ajman, United Arab of Emirates. Today po, dinala namin si Pogi. First time niya pong magpa-haircut at mag-grooming. Yung bali, binigay kasi sa akin si Pogi July. So, mga 9 months na siya ngayon, never pa po siyang nagugupitan. So, hindi namin siya na-try na dalhin kasi hindi namin alam kung saan siya exactly na mas magandang dalhin. So, nung naglakad-lakad po kami dito, nakita po namin itong pet shop. So, nakakatuwa kasi puro mga Pilipino po yung mga staff na naandito. Anong tawag po sa inyo? Pantero? Groomer. Pets groomer. Ayun. Barbero po sila ng mga hayop. Barbero po sila ng ano, pati po sa nakaaso po ang ginugupitan nyo. Farshear. Ibon. Ibon. Sa lahat po ng hayop na may balahibo na kailangan gupitan. Ginugupit, pwede pong paggupitan. So, ayan, kailangan hawakan ng bonggang-bongga ng ganyan si Pogi kasi syempre para hindi siya tumakbo. Kasi normal naman sa mga pusa na yun natatakot sila pag bago sila sa place, bago sila sa mga tao. So, dahil first time ni Pogi at malaki na siya, hindi talaga siya masanay. So, tingnan mo, nakikipag-ano siya. Pogi! Kipag-guero siya. Bait! Pogi. Yeah, malaki na kasi siya. Dapat talaga, pag may mga pusa po kayo na kagaya kay Pogi na Persian cat at kailangan talagang i-groom, sanayin nyo na po talaga siya maliit pa lang. Kasi ako hindi ko alam kung paano saka sanal, laga namin siya dadaan. Pinaka-first place talaga kasi hindi namin alam kung saan talaga namin siya dadaan. So, we are just so thankful kasi nakita namin ito nung bagong lipat lang din kami-kami sa ano po nila ang salon po nila, located po sa Rawdha 2? Rawdha 3. Bali, pagkatas po ng sa thier, no? Opposite po ng masjid mo. Yan. Opposite po ng? Masjid. Ayun. Basta makikita nyo po yun. Yung meron na po siyang signal, tapos papuntang Delta. Tsaka Nesto, basta pagkatapos po pagkagaling ng Sapir. Tama po ba ako? Ako. Yun po yung location niya. Yung sa mga kabayan ko po na meron pong mga pusa, aso, tsaka ibon, tsaka lahat ng klase ng hayop na kailangan i-groom, dalhin niyo po sila dito. Kasi unang-una kabayan po yung mga barbero, talagang yung mga groomer po natin. Ang pusa po ba, ilang beses po dapat gupitan yung kagaya po sa kanya na Persian cat? How many times po na kailangan siyang ipag-grooming? Sa loob po ng isang taon. Mm-hmm. Ilang beses po siya? I think kailan po siya dapat pinapag-gupitan? Kung masyado na po malaki, depende po kasi sa mga Persian na ganito. Misa po may mabilis po tumugulong po. So usually po, ano po yung dapat na pinaparang regular na nagpapagupit? Kagaya sa atin, di ba nagpapagupit tayo pag humahaba na. Pero ang mga kagaya nito, kailan ba sila dapat? Pag mga summer ba o taglamig? Oo po, gano'n po talaga. Depende po sa kasi sa mga pusa. Pag summer po kasi, mga pusa, nire-remove namin. Maraming mga may owner. Gusto mong tanggalin ito, tapos ito lang ang May design. So, depende talaga sa owner kung gusto nila i-groom talaga. Pero wala naman pong requirements na dapat ang mga pusa ginugroom. Wala naman. Pero mas maganda kung ginugroom. Opo. Katulad po nito, kasi naglalagas na po yung... So parang kagaya po sa tao, kapag, di ba tayong mga tao, pag nakipin natin na yung buhok natin, nag-pollen hair na, nagda-dry na kasi yung mga dulo, mas magandang ginugupit siya para mas mas tumubo ng maganda yung buhok. So sa kanila, pag may mga nitong napapansin na nila yung balahibo ng pusa nila na ganyan, nagpo-pollen hair na, yeah, mas maganda na mag-groom na po siya. Minsan po, opo, ganun po yan. Minsan po kasi sa seasonal, pag taglamig. Pag
Pagtaglamig, ano po? Nagkakan sila. Yung parang nagpapalit na rin ng mga buhok. Naglalagas na po. Minsan po sa pagkain. Saka sa pagkain. Ano ba mga pagkain na nakakapagpalagas? Kasi meron po silang, actually po kasi, kaya ko po rin natanong yun, may mga pagkain din po kasi silang available dito. Hindi lang po sila hair grooming, hindi lang po sila yung gusto nyo magpapaligyo po ng mga alaga nyo po na pusa or aso. Meron din po silang mga pagkain, saka yung mga accessories na kailangan po ng mga pusa nyo po. So, sabi po ni sir, kailangan daw po, eh depende po yun talaga sa owner. Pero, kung ang owner mas matagal magpagupit, kawawa naman yung pusa. Pakiramdaman mo na lang yung pusa mo, kailangan ng pagupitan. Pero usually po, kunyari ako, gusto ko pong regular na magpagupit. Ano po yung recommended nyo po na sa kanya, every 1 month ba? Or every, ilang buwan po? 5 months po. 5 months, para pagupitan po ulit. Pero yung kuko niya po, kasi pinagupitan din po namin ng kuko si Pogi, kasi wala pa po siyang gupit-gupit. Masakit na yung ano niya pag bumabaon sa'yo, pag naglalambing siya, masakit na. Tsaka, sabi po sa akin nung unang punta kami dito, kailangan magupitan ang kuko ng pusa kapag yung nakaganyan na po siya, sobra, natatouch na po yung pinaka skin po ng pusa. So, pag ganun po, nasasaktan na po sila noon. Kaya kailangan, nag-react si Pogi. Kailangan, gupitan talaga. So, pag sa gupit naman po ng kuko, sir, mga ilang beses po, usually? Every month. O, yun na po ha. Ang pusa po, every month, tas maganda, gupitan po ng kuko. Ngayon, ang gupit po nila, pagkakaalala ko nung naging part po kami dito, tender ham. Tama po ba ako? Sa kuko lang po yun ha, pero kung halimbawa magpagupit lang po sir, gagalit si Pogi. Pagpagupit po sir, magkano po ang pagupit nyo po sir, ang grooming po? Pag sa gupit lang po madam, wala pong kasamang ligo. 70 dirham po. 70 dirham. Pero including na po yung pag-cutting ng nails, saka yung peeling ng isa-isa. Okay. Kasama lang po yun. Kabayan. Full grooming naman po. Grooming, kasama yung paliliguan siya. 100 dirham. Tutuusin, huwag nyo lang i-convert ng into pesos. Yeah. Kasi pag in-convert nyo po into pesos, parang mabigat. Ganun lang, aaway si Pogi. Pogi, umalit lang Pogi, upo. Kasi nasa may ano na eh, nasa may sumaselan na bagay. Ganun pala ang mga hayop, no? Nagagalit sila pag nasa maselan na pala na part. Normal din pala sa kanila. Sorry, Pogi. Ganun. Parang tao din kasi siya. Tips ko po sa inyo tungkol sa hair, sa pag-aalaga ng hair. Kagaya sa ating mga tao, pag nabasa yung buhok natin at di natin sinuklay, tas dinray, nagalit na siya. Dinray po natin ang hindi natin inayos, nabubuhol po siya. So sa mga pets, kagaya ng pusa at aso, ang buhok po nila, kapag hindi nyo po na nabigyan ng attention, nabasa po siya, tapos hindi nyo na-dry, hindi nyo na-supply, nagbubuhol po siya, hairball po ang tawag. So ang tendency po, kapag siyempre nagbuhol na yun, mas mahirap alisin, tsaka pag ginugupit po kasi siya, masyadong dikit sa balat. Kaya dapat po talaga, pag nakita natin basa yung balahibo o hair ng ating mga alagang pusa at aso, pay attention, i-dry agad. Sabi ni sir, i-blower daw talaga. Yung para hindi po umabot na gano'n na nagbubuhol kasi mas mahirap po siyang gupitin. Saka syempre, pag yung mga... Ayan, ito po. Ayan po yung sample. Thank you sir sa sample, the courtesy of the groomer. Ayan, ganyan po mas mahirap po siya kasi as in para siyang... Alam mo yung bulak na nakalagay sa mga unan natin. Ayan, ganyan. Yun, imagine mo yun, dumikit na siya sa balat. Siyempre, kung paano nila aalisin yun, pwedeng may tendency masaktan yung balat ng alaga natin. Kaya, yun, pay attention talaga tayo. Yun lang yung nakita ko ngayon na kahit ako, nangyayari yun kay Pogi, kami mismo ang nagugupit. Nakakatakot kasi baka sumama yung balat. Tsaka siyempre, nasasaktan sila. Tapos nakakatuwa kasi ang mga pusa. Siguro aso din ganun. Kapag yung mga parts na kilikili, yung dito sa may maselan na part, nagagalit din pala sila kapag nandun na yung ginugupitan na, tsaka ginugupitan na sila sa part na yun. Ayan mo, kaya ito ganyan. Ito mo nangyayari natin. Ayan po, yan, pakita po natin. Sa hair ball.
Ayan. Minsan po nagsusugat. Ayan, sugat. Ganyan po oh. Masasaktan talaga sila. Minsan po magkakalbo yan. Ay, kawawa naman. Ka Jobugs, si Pogi po kahapon, nagpupo po siya. Tapos, hinugasan lang namin yung bite niya kasi nga dumikit na yung pupo niya dun sa balatibo niya. Hinugasan lang namin. Hindi ko po din dry kasi nga busy ako kahapon. Sorry naman, Pogi. Kaya po, yan po, ang dami niyang hair ball. Doon po sa may ball niya. Marami po siyang hair ball. Kawawa naman si Pogi. Kasi syempre masakit talaga naman siya. Kahit naman ikaw, di ba magbuhol yung buhok mo tapos hindi mo matanggal na sakit. Mga Ka Jobugs, meron na naman uli akong nakurang dates. Yan, nagagalit si Pogi. My gosh. Yung pusa kasi namin, nagkaroon siya ng mga hair ball. So, hindi siya, ang gupit lang sana na gagawin sa kanya, yung anong tawag nun nung una, sir? Trim lang. Trim lang. Iti-trim lang siya. Pagugupitin lang yung mga mahaba. Pero kasi dahil sa marami nga siyang hair ball, magkakaroon siya ng coconut, kumbaga sa tao. Yung hindi magiging pantay yung tubo niya kasi may mga parts na parang mas ginupit ng sagad gawa ng hair ball. So ngayon, ang gupit niya po, ang tawag daw po doon ay lion cut. Tawag po ba? Oh. Lion cut. Yun. Bali, as in number, ano, talagang semi-kalbo. Hello, Pogi. Ang tawag po niyan, semi-kalbo. Lion cut. Natasing mag-nebo. Lion cut, ang tawag po, tagpag sa ano, pag sa mga groomer. Pero totoo niyan, semi-kalbo. semi-kalbo na si Pogi. Yan, dali nag-decide kami na yun na lang yung gupit. Gawa nga ng para humabol yung mga parts kasi na ginupitan yung gawa nga ng hair ball. So para humabol na lang yung tubo at maging mas maganda. Total first haircut naman niya. Yun na lang pong dinecide namin na sige, ituloy na po. Kasi sinasuggest po nila na mas maganda, ganun po yung gupit. Para, syempre, parang sa bata, di ba? Pag first haircut ng bata, pag nagawa niya, di ba, kinakalbo, parang mas maganda yung tubo ng hair. At sabi po ni na, sir, ang buhok naman daw 1 month, tutubo na po yan, tapos 2 months, maganda na po yung buhok niya ulit. Tama po ba ako, sir? Oo. Oh, di mo? Galing ng mga kabayan natin dito. I highly recommended Ammar Pets Salon. Tama ba? Yes, ma'am. Dito po sa Rawdha 3, Ajman, UAE.